Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Andito po tayo sa Bicolandia, dito sa may Nabwa. Tignan nyo guys, ang ganda dito ng lugar. Kitang kita yung mayon. Yun mga idol, napakaganda. At ang ginawa po dito, grabe. Alas 5:30 ng umaga. Kaya samahan niyo po ako sa aking mahabang biyahe galing po dito sa Bicol. Tara po mga idol.
muna dito tayo sa Atimunan.